Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter Mga palangga, welcome to my video. Ayan si kumpare ko. Hi pa pre. Dali naman. Video lang ni kayo para i-ano sa ano. At dito kami ngayon naghihintay ng anong hinihintay natin pre? Naghihintay sa wala. Naghihintay sa wala. Dito lang kami palangga, nakain-kain ng bubblegum na parang mga kanding. Yan si kumpare. Madali pre. Ang sa nakita. Ako baso ba pre? I lay my love on you, it's all I wanna do. Every time I kiss, I feel your lips. You come back my heart, when you're in love, you more and more than I do. Subukan ba ito nila ng parahan? Hindi nga may pambila sa klinik dahil Pwede mo pa siya mabuhay. hi video, kamusta ka na? Ano naman akong istorya? Ay, tabang mga langit. Kaya ako raw sa din biyahan na ng tag-iyan. Nay tao. Check ang istorya. A few moments later. Ayan, hello mga palangga. Ayan guys, mag-unboxing ako dito ng aking kinuha sa online. Ayan. Una ito guys. So kinuhaan ko na siya ng ano, wireless na ano, kasi tawag nito
Excited akong gamitin siya kanina, kaya tinapon ko na yung karton niya sa ilalim. Tapos, ito, selfie stick. Ayan. Tsaka ito. Palagi kasing nasisira yung mga ano ko yung mga headset ko na binibili. Kaya ito, bumili na ako ng dalawa siya. Ayan. Tapos, itong mga damit. Ayan guys. So ano ito, 4. Kaya 4 ito guys. Kasi papasuot ko sa anak ko. Kaso, malaki pala yung mga sizes nila guys. Parang kakasya nga din sa akin. Ayan, yung pink ko is 2. Bakit 2 lang? Ayan, tapos yung dilaw is 2. Yung red is 2. Yung blue 1 lang. Yung gray 4. Tapos, 3 pala yung pink ko guys. So, ayan. 3 pala siya. Ayan guys, ang mga pinamili ko ngayon. Diba? So, ayan lang guys, isi-share ko sa inyo. So, parang ang gaganda ng mga tela pala nito. Diba?